sa'yo makainang-inang at sa'yong pagmamahal. Inang Birhen Vera Merced, ang aming patrona. Mahal na pagdiriwang. Ayana mo mahal, basta sa lusa.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang kapayapaan. At sumainyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ang nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo na makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Ikaw
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang alalayan kaming mahihina ngayong ginugunita ang mahal na Birhang Ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Merced. Kaming itinadalangin niya'y makabangon nawa sa pagkalugmok sa kasalanan. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpaswalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Narito ang tubig, mga nauuhaw. Ang mga walang salapi ay kumuha rito at bumili ng pagkain. Hali kayo at bumili ng alak at gatas. Bumili kayo, ngunit walang bayad. Bakit ginugugol ang salapi sa mga bagay na hindi nakabubusog? Bakit inuubos ang pera sa mga bagay na walang halaga? Makinig kayo sa akin at sundin ang utos ko, at matitikman ninyo ang pinakamasarap na pagkain. Pumarito kayo, kayo ay lumapit, at ako'y pakinggan. Makinig sa akin nang kayo'y mabuhay. Ako'y may gagawing walang hanggang tipan, at ipalalasap sa inyo ang pagpapalang ipinangako ko kay David. Ito ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pinakakain mong tunay kaming lahat, o may kapal. Pinakakain mong tunay kaming lahat, o may kapal. Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya ay hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Pinakakain mong tunay kaming lahat, o may kapal. Tanging Panginoon ang inaasahan ng tanang nabubuhay. Siyang nagdudulot ng pagkain nilang kinakailangan. Binibigyan sila ng sapat, hindi nagkukulang. Anupat ang lahat ay may tinatanggap na ikabubuhay. Pinakakain mong tunay kaming lahat, o may kapal. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin ay kalakip doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sino mang taong pagtawag sa Kanya't tapat at totoo. Pinakakain mong tunay kaming lahat, o may kapal. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pagmamahal ni Kristo? Ang paghihirap ba? Ang kapighatian? Ang pag-uusig? Ang gutom? Ang kahubaran? Ang panganib? O ang tabak? Hindi. Ang lahat ng ito ay kayang-kaya nating pagtagumpayan sa pamamagitan niya na nagmamahal sa atin. Sapagkat natitiyak kong ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan, ang mga bagay sa kasalukuyan, ang mga bagay na darating, ang mga kapangyarihan, ang kataasan, ang kalaliman, o ang alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Pag-ibig na ipinadama niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat at ating parangalan ang mabuting balita.
nabubuhay sa salita ng may kapal na pagkaing kanyang bigay. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang marinig ni Jesus ang pagkamatay ni Juan Bautista, siya'y sumakay sa isang bangka at nag-iisang pumunta sa isang ilang na lugar. Nang mabalitaan naman iyon ng mga tao, sila'y lumabas ng bayan at naglakad na sumunod sa kanya. Paglungsad ni Jesus sa dalampasigan, nakita nila ang napakaraming taong iyon. Nahabag siya sa kanila at pinagaling niya ang mga may sakit na dala nila. Nang dapit hapon ay lumapit sa kanya ang mga alagad, sinabi nila, "Ilang ang puok na ito at malapit na pong lumubog ang araw. Papuntahin po ninyo sa nayo ng mga tao upang makabili ng kanilang makakain." Hindi na sila kailangang umalis pa, sabi ni Jesus. Kayo ang magbigay sa kanila ng makakain. Sumagot ang mga alagad, "Lima lang ho ang tinapay at dadalawa lang po ang isda natin." "Dalhin nyo rito," sabi ni Jesus. Pinaupo nila sa damuhan ng mga tao. Kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda. Tumingala siya sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga tinapay at iniutos sa mga alagad na ipamigay iyon sa mga tao. Kumain silang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumapis at sila'y nakapuno ng 12 bakol ng hinati-hating tinapay. May 5,000 lalaki ang kumain, bukod pa sa mga babae at mga bata. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po. Manatili po tayong nakatayo. Maaari na po tayong umupo. So, happy fiesta po ng aparisyon. No? Ewan ko kung may salitang Tagalog na aparisyon. Ano yung aparisyon? Siguro transliteration yun sa apparition, no? Yung pagpapakita ng mahal na Birhen. Okay? Yung kanyang pagpapakita sa 3 tao na nabanggit nga kanina kay San Pedro Nolasco,
Tapos, yung isa, pare, sino po yon? San? Sino yon? Yung sa canon law po ito. No? Canon lawyer, pare. Tapos yung isa, si St. James na hari or San Jaime. Isa po sa napansin ko sa pagpapakita ng mahal na birhen sa tatlong taong ito. Yung isa businessman, yung isa pare, yung isa hari. Parang kakaiba. Kasi madalas nagpapakita ang birhen sa mga dukha. Di po ba? Sa Lourdes, for example, yung mga dukha. Sa Fatima, ganun din, yung mga dukha. Pero ang mahal na birhen ay nagpakita sa mga may kapangyarihan, may kayamanan. At siguro maganda pagnilayan natin ito at naangkop sa ating panahon ngayon. Una, pagnilayan muna natin yung mga pagbasa. Sa unang pagbasa, nabanggit ng Propeta Isaias kung sino ang Diyos. In God, there is abundance, sabi niya. No? Hindi mo mauubos ang biyaya ng Diyos. Kaya nga sabi niya, halik kayo, lapit kayo, kain kayo, walang bayad. Inom kayo, walang bayad. No? Yan ang kanyang paanyaya. Ang ating Diyos, ang kanyang biyaya, ang kanyang grasya ay abundant. Hindi mo mauubos. Pero sa ating kapanahunan ngayon, naniniwala po tayo na mayaman ang Pilipinas, di ba? Mayaman tayo, di ba? Naniniwala po ba kayo doon? Mayaman ang Pilipinas. Bilyon-bilyon. Milyon-milyon. Pero nyo, inaaksaya lang natin. No? Sa mga projects na aswang. Alam niyo po yung projects na aswang? Ghost projects. No? So, oo, maraming biyaya ang Diyos. Kaya, ang tanong lang natin, bakit ang daming hindi nakakamit yung biyaya? No? Marami yung naghihirap. Napakarami ang binibigay ng Diyos. Bakit kaya? Yung pong isang leader ng India noon, si Mahatma Gandhi, sabi niya, the earth has more than what man needs, but not what man, but not for man's greed, sabi niya. Ang mundo raw ay sobra yung biyaya para sa pangailangan ng tao. Ngunit hindi sa pagiging ganit ng tao. Yun po yung katotohanan. Kahit sobra-sobra kulang pa kapag ang umahawak ng biyaya ay ganit. No? Ganit. Selfish. Wala siyang pakialam sa kanyang kapwa. Totoo po ba yun? Kapag wala kang pagpapahalaga sa kapwa, kapag ikaw ay ganit, kulang pa yung biyayang napakarami na. Isa po sa pinag-uutos ng ating konstitusyon. Tandaan niyo po, tayo'y mga Pilipino. At bilang mga Pilipino, tayo'y bumoboto. Bakit tayo bumoboto? Hindi dahil tayo'y Katoliko, kundi tayo'y mga Pilipino. At ano ang ating batayan? Bilang mga Pilipino, siguro po hindi man natin alam. Ang ating batayan ay ang konstitusyon. Constitution. At ang sinasabi ng Constitution sa atin, itinuturo ng Constitution na bawal yung dynasties. Alam niyo po yung dynasties? Yung tumatakbo na buong pamilya. No? Tiningnan, pinag-aralan nila yung ating political situation sa ating bansa. Matagal na panahon, pamilya lang ang humahawak. Bakit ganon? Meron tayong konstitusyon, merong sinasabing
itinuturo na batas. Bakit ganun ang daming family dynasties? No? Bakit? Kasi po, yung gumagawa ng batas, ayaw gawing batas. Okay. Walang implementing laws. Bakit? Kasi kung bawal na nga yung family dynasties, kundi man totally mawawala, mababawasan ang corruption. No? Mababawasan. Kaya nakapagtataka, bakit walang control yung pag-aabuso? Bakit walang control yung pagnanais ng power at ng wealth? Bakit? Kasi kung minsan hindi natin alam ano yung ating pangangailangan at ano yung gusto. Kung ang pangangailangan yun ang batayan, marami po sobrang biyaya. Pero kung ang batayan natin ay gusto, ano yung gusto mo? Wala limit po yun. Okay? Magiging, ano tayo nun? Magiging Canadian citizen. Ano yung Canadian? Kapampangan, no? Yung bawat bigay, kung ikaw ang may nasa tungkol, bawat bigay, Canadian. Canadian. Yapi, Canadian citizen. Yun po. Kaya, kapag ganyan ang nangyayari, oo, mabiyaya ang Diyos, pero kumusta yung nabibiyaan? Ewan ko po sa inyo kung naitanong na ninyo. Mahalos tayo humihingi ng biyaya sa Diyos, di ba? Humihingi tayo sa Diyos. Pero pag tayo nabiyayaan, ano man ang biyayang binigay niya, tinatanong niyo ba ang Panginoon, Panginoon, ito pong binigay niyo, sa akin lang po ba ito? O gusto niyong may bahagi ko rin? Meron na po bang nagtanong na ganon? Kapag may binigay sa iyo ang Diyos, hindi ibig sabihin sa iyo lahat yan. Dahil gusto niyang dumaloy ang kanyang biyaya. Kaya sa pagbibigay niya sa iyo, gusto rin niyang dumaloy ang kanyang biyaya. At kapag yan ay ating sinarili, ano mangyayari sa daloy ng biyaya? Hindi makakarating doon sa patutunguhan ng mga biyayang ito. Sa Ebanghelyo ating narinig, si Jesus, narinig niya namatay si Juan Bautista at siya ay lumayo. Siguro kasama na doon na ang mangyayari ay papatayin din siya, kamukha ni Juan Bautista. Bakit? Si Juan Bautista kasi ang ginagawa niya, tinuturo niya kung ano ang kalooban ng Diyos. Tinuturo niya kung ano yung daang matuwid. Tinuturo niya kahit hari ka pa, si Herodes, sinabihan niya, hindi tama yan. Hindi naaayon sa kalooban ng Diyos yan. Kasi ang kinakasama mo, asawa ng kapatid mo. Anong ginawa? Si pinugutan ng ulo. Kaya nung makita ito ni Jesus, tao rin si Jesus. No? Hindi lang siya anak ng Diyos, tao rin siya. Kaya siya lumayo upang pagnilayan niya ang kanyang bisyon. Upang mapagnilayan niya ang kanyang kinatatayuan. Kaya siya nagpunta sa ilang na lugar. Ngunit, sa kanyang pagninais na makasarili ang Diyos sa panalangin, anong nangyari? Ang daming mga tao, more than 5,000, nung malamang nandun, pumunta sila. Nagalit ba si Jesus? Sinabi niyang, magsialis kayo dyan, kailangan ko manahimik. Ganun ba? No, hinarap niya. Tinuruan niya, at yung kanilang mga may sakit ay pinagaling. At pagkatapos, ang kanyang mga alagad, sabi kay Jesus, pauwiin mo na yan. Ginagabi na. Para makabili sila ng pagkain sa mga barangay. Ano sinabi ni Jesus? Hindi. Pag yung pauwiin, kayo pakainin nyo. Sabi niya. Ha? Sabi niya. Pakakainin namin? 5 tinapay lang at 2 isda ang dala namin. Ano sinabi ni Jesus? Dalhin nyo dito.
At nung dinala kay Jesus, siya nagpasalamat sa Diyos, pinaghati-hati niya yon at ibinigay sa mga tao sa pamamagitan ng mga alagad. Hindi natin alam kung paano nangyari ito. Pero may tinuturo sa atin ang Panginoon. Kumbaga sa magic, yung nakikita mo lang, yung magic, no? Paano nangyari yun? Sabi mo. Pero tinuro niya, yung magician, tuturo niya yung technique. Di ba? Tuturuan kanya, technique. Si Jesus din, sa nangyaring yun, tinuruan tayo ng technique. Ano yung technique? Kapag yung biyaya ay kulang, ano ang technique? Yan ay ilagay mo sa kamay ng Diyos, padaanin mo sa kamay ng Diyos, yung kulang na yan, sobra pa. Ngunit, kung maraming hindi dumadaan sa kamay ng Diyos, anong mangyayari? Yan, nagkakaroon ng corruption. Nagkakaroon ng mga aswang na projects. No? Magkakaroon ng iba't ibang klase pang-aabuso. At ito ang pagtawag ng Panginoon sa ating. Ang kanyang biyaya, ito ay patuloy na dumadaloy. Kapag tayo ay nakahandang, ang biyayang ito ay ilagay natin sa kamay ng Panginoon. At ang biyayang ibinibigay ng Diyos, hindi lang yung material. Ikaw, ako ay biyaya. Kapag hindi na natin ilalagay ang ating sarili sa kamay ng Diyos, hindi na tayo magiging biyaya. Hindi na tayo magiging daluyan ng biyaya, kundi tayo na yung control sa biyaya. Pero kailanman inilalagay natin ang ating buhay, ang ating sarili sa kamay ng Diyos, at yun ay siniseryoso natin, tayo nagiging daan ng biyaya ng Diyos. Alam niyo po, yan ang ginagawa natin kung ating tingnan ang kahulugan ng ating ginagawa sa misa. Kapag offertory po, may ino-offer tayo. Ang ino-offer nating bread and wine, tinapay at alak. Ano po sinasagisag nun? Ikaw, ako. Sinasagisag nun, tayo. Siyempre, hindi naman tayo pwedeng magpunta dito, Panginoon, sa iyo ako, ito, kikitliin ko na yung sarili. Hindi. Kundi sa pamagitan ng alak at tinapay, inilalagay natin ang ating sarili sa kamay ng Diyos. At anong ginagawa ng Diyos pagdating sa altar? During consecration, yung ilalagay natin sa kamay ng Diyos, alak at tinapay, ay ginagawa niyang kanyang katawan at dugo. Kung tayo'y naniniwala na yung sumasagisag sa atin ay nagiging katawan at dugo ni Kristo, ano naman ang nangyayari sa atin? Tayo na sinasagisag ng alak at tinapay. Hindi po ba? Kailangan din tayo ay nagiging Kristo. Nagiging katawan at dugo ni Kristo. Upang tayo rin ay maging daan upang dumaloy ang binibigay na biyaya ng ating Panginoon. Sa araw na ito, ay ating inaalala at pinagdiriwang yung anibersaryo ng pagpapakita or apparition ng ating mahal na Birhen dito sa tatlo. No? Si Padre Raymond Peñafort, tapos si San Pedro Nolasco, at saka yung hari. Bakit kaya siya nagpakita sa kanila? Nung nag-uusap po kami ni Father Pao, sabi niya, may inuutos ang Birhen na pataluyin ng biyaya. Anong biyaya yan? Yung mercy ng Diyos. Di ba? Pataluyin yung awa ng Diyos. Kung meron tayong masasabing pinakamahalaga na ipinahayag na biyaya ng Diyos, it is mercy. Sino man tayo nandito, ako bilang obispo, si Father Pao, Father JP, kayo po,
Siguro yung mga iba sa inyo, mayayaman. Ngunit, sa harapan ng Diyos, nabubuhay lang tayo sa awa ng Diyos. Hindi po ba? Nabubuhay tayo sa awa ng Diyos. At ang awang yan ang dapat dumaloy. Sa kanyang pagpapakita sa hari, iyon ay isang hamon upang gamitin ang kanyang kapangyarihan para dumaloy ang awa at madama ang biyaya ng kaligtasan ng kanilang sinasakupan. Ganon din si Father Raymond Peñafort, siya po ang patron ng ating mga canon lawyers, yung pong mga marurunong sa batas na simbahan, upang sa pamamagitan ng mga batas na ito ay mapaunlad ang pagsulong ng mga Kristiyano at Katoliko sa awa ng Diyos. Itong isa, tinanong ko si Father Pau kanina, si San Pedro Nolasco, ano siya? Sabi ko, ano po siya? Hindi naman siya pare, no? Businessman daw siya. So isang paalala, ang biyayang binibigay sa'yo, padaluin mo. Kasi ganyan ang nangyari sa mahal na ina. Siya ng kanyang buong buhay ay inilagay sa kamay ng Diyos. Kaya nga siya ay naging daluyan ng biyaya. At ang pinakamalaking biyaya ay ang anak ng Diyos na dumaan sa kanya. So nandito po tayo ngayon at tayo ay nagagalak na ating pinagdiriwang ang pagpapakita ng mahal na Birhen sa 3 taong ito. Ngunit gusto kong tawagin ang inyong pansin sa isang napakahalaga pa na pagpapakita. Alam niyo po, nung si Jesus, pinakain niya yung maraming tao, more than 5,000 sa pamagitan ng 5 tinapay at 2 isda. So, sumobra pa. Meron pang leftovers, 12 basket. Pero hindi binabanggit ng sumulat ng Ebanghelyo na sila'y namangha. Di ba? Parang milagro yun, di ba? Pero hindi nababanggit dito na sila'y namangha. Bakit kaya? Maintindihan natin ito kung titignan natin ang ating sarili. Sa ating pagdiriwang ng misa, ito po ang pinakamalaking milagro ng Panginoon ay pinapakita niya at binibigay ang kanyang sarili sa anyo ng tinapay at alak. Tanungin ko po kayo po ba'y namamangha? Namamangha pa ba kayo? Maybe siguro you take this for granted. Para nasanay na tayo. Kaya para walang epekto sa atin. Dapat tayong mamangha. Dahil kapag tayo nagmimisa, ang nagpapakita sa atin hindi lang isang mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Ang nagpapakita mismo sa atin ay ang anak ng Diyos, ang anak ng Birhen Maria. Meron bang mas mataas na uri dito sa pagpapakitang ito? Siguro ang hilingin natin sa Panginoon ay ang malalim na pananampalataya. Sa ating paghahanda, pagpunta sa simbahan, humingi tayo sa Panginoon ng biyaya na tayo mamangha dito sa ating ginagawa ng pagdiriwang ng misa. Kung saan ang Panginoon ay patuloy na pinapahayag niya sa atin ang kanyang pag-ibig. Binibigay niya ang kanyang sarili. Kapag nagko-communion po tayo, nandito tayo, communion, nandun ba ang ating atensyon? Tayo ba'y namamangha? Na nandun ka, isa kang makasalanan, isa tayong hindi karapat-dapat, ngunit kumakain tayo ng Diyos? Namamangha pa ba tayo doon? Kumakain tayo ng Diyos. Dahil ang kinakain natin ay si Kristo. Namamangha pa ba tayo doon?
Kung hindi tayo namamangha, ano kaya ang epekto nito sa atin? Ihanda na natin ngayon ang ating mga sarili. Upang sa gayon, sa pamamagitan ng pagtiribang na ito, tayo mamangha. At pag-alis natin sa simbahan ng pagkamanghang yan, mananatili dahil dala mo ang Panginoon. Dala mo ang kanyang awa, dala mo ang biyaya ng kanyang pagliligtas. At panghuli, sa araw na ito, ay atin din pong diriwang dito sa Pilipinas yung St. John Marie Vianney Sunday. Si St. John Marie Vianney po, si pari, siya ang patron namin, mga obispo at pari, ng mga dayosisano. Siya po, sa kwento, halos hindi siya makapasa-pasa dahil mahina siya sa Latin. Halos po hindi siya makapasa sa pag-aaral. Kaya lang, ang obispo, noon tinanong niya yung pari na nagme-mentor sa kanya, tinanong niya, siya ba'y nagdarasal? Opo, sabi. Siya ba'y banal? Opo. Oordinahan ko siya. Inordinahan siya. Itong kanilang tinuturing na hindi marunong. Ano yung pong nangyari? Nung siya'y naging pari, yung kanyang kabanalan ay nag-attract ng marami. Yung binigay na parokya sa kanya na halos wala ng Katoliko. Ngunit sa pamagitan niya, biglang dumami. At sobra-sobra pa yung pumunta sa kanya. Mga ibang lugar sa France, pumunta sa kanya, sa Ars. At ayon sa kwento sa kanyang buhay, yung schedules ng mga tren papunta doon sa Ars, dinagdagan. Kasi libu-libong mga tao ang pumupunta doon upang madama at upang sa gayon ay kanilang matanto ang laki ng biyaya ng awa ng Diyos sa pamagitan ng kanyang pagpapakumpisal at sa kanyang spiritual direction sa kanila. Dito makikita natin na anumang biyaya kahit maliit, kamukha ni San Juan Vianney, na para bang hindi na makapasa-pasa. Ngunit ang kanyang ginawa araw-araw, inilalagay niya ang kanyang buhay sa kamay ng Diyos at nagbilagro ang Diyos. Maraming mga tao ang laylapit niya sa Panginoon. Pagdasal niyo po kami mga pari ninyo at obispo sa diocese. Bukas po, magkakaroon kami ng Clergy Day. Lahat ng mga pare, pati po kami mga obispo, magkikita-kita dito sa isang lugar sa Pampanga para i-celebrate namin ang aming pagkapari. Samahan niyo po kami sa inyong mga dasal upang kahit konti man lang ay masilayan ninyo sa aming buhay yung kabanalan ni San Juan Maria Vianney. Kahit konti man lang yung kabanalan na mahal na Birhen ay inyong matanto at makita sa pamagitan ng aming paggabay at pagkikisama sa paglalakbay sa inyo. Pagdasal niyo po kami, lalong-lalo na ako. Upang sa gayon, sa pang-araw-araw naming ginagawa, ay handa naming ilagay ang aming buhay sa kamay ng Diyos. At asahan din po ninyo, yun ang aking dasal para sa inyong lahat na nandito. Amen. Magsitayo po ang lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesu Kristo,
iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may 3 araw ay nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa mga nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo sa Ama upang pagdiriwang natin sa piyestang aparisyon na mahal na ina ng awa ay magbunga sa atin ng pagsamba sa Diyos at pagtulong sa ating kapwa. Ating itutugon, Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Ang simbahan naway laging maging gabay ng sambayanan sa pagkamit ng katotohanan at pagkakaroon ng buhay na ganap. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Ang mga pinuno ng pamahalaan naway laging gumawa ng mga hakbang na magpapagaan sa mga pinapasan ng mga nahihirapan at nangangailangan. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Ang mga makabagong bihag ng kanilang kalagayan sa buhay, katulad ng sakit, bisyo at kasalanan, ay matulungan nawa nating lumaya sa pamamagitan ng ating palagiyang pananalangin sa mahal na ina ng awa. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Ang mga deboto ng Nuestra Señora de la Merced nawa ay tumulong sa mga konkretong misyon ng simbahan na tumutulong sa mga hindi napapansin at laging naiiwanan sa ating lipunan. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Diyos Ama sa langit, bukal ng lahat ng kabutihan sa buhay, tulungan mo kaming laging maging mga kasangkapan ng iyong pagpapala sa mga maralita. Sa tulong ng panalangin ni Mariang Ina ng Awa, kami nawa ay maging mukha ng awa ng Diyos dito sa lupa. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Gagampanan po natin ngayon ang pagbabasbas sa mga puting eskapularyo. Lumapit po sa harap ang mga nais magpabasbas. Manatili po tayong nakatayo. Panginoon naming Heso Kristo, Diyos na yumakap sa aming pagkatao, nakatipon kami upang hingin ang pagbabasbas mula sa iyong kagandahang loob sa mga eskapularyong ito na itinalaga ng pinuno ng simbahan na ang sino mang magsuot nito ay mapagkalooban ng biyaya ng kagalingan at kapayapaan ng kalooban at sa tapat na pagsuot nito ay magdulot ng kabanalan. Ama naming bukal ng pagmamahal at habag, karapat-dapat ka naming purihin at parangalan.
dahil sa ginawa mong kabutihan. Mula sa iyong kagandahan loob, ipinagkaloob mo ang lubos na biyaya na aming mahal na inang si Maria sa pamagitan ng iyong anak na si Jesus. Pinagkaloob mo sa amin si Maria bilang ina na puno ng awa at habag. Siya ang naging tagapagtanggol ng mga inaapi at naging tagapagkalinga ng mga maralita, lalo na ang mga may sakit. Pinaganap mo ang kanyang pagkatao sa pamagitan ng malaya niyang pagtugon sa panawagan mo. Hinihiling namin ngayon na pakabanilin mo ang mga eskapularyo na naging tanda ng aming pamimintuho at paggalang sa mahal na ina ng Diyos, si Maria. Pagkaloob mo po sa sino mang nagnanais na magsuot nito ang walang hanggang biyaya mula sa iyong pusong puno ng habag sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Gagampanan naman po natin ngayon ang pagpapakilala sa tatanggap ng pasilong ni Nuestra ngayong taon. Tinatawagan po si Sister Cynthia Sagum upang tawagin ang napili nating kaparokya. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ang Pasilong ni Nuestra ay isang proyekto para sa mga kaparokya nating mas higit ng nangangailangan ng desente at komportabling matitirahan. Ngayong pong taon, isa po sa ating kaparokya muli ang bibigyan ng isang desenteng matitirhan sa tulong po ng ating lubhang kagalang-galang Arsobispo Florentino Labarias. Ito na po yung ating panglima na makakatanggap ng pasilong. Ito po ngayon ay magmumula sa Barangay Dulong Ilog. Tinatawagan ko po si Ginoo at Ginang Louie at Monica Macapagal. Tinatawagan ko po ang ating Arsobispo para po igawad at pirmahan ang kasunduan po para po sa pasilong ni Nuestra. Opo. Pipirmahan po ang kasunduan para po sa pasilong ni Nuestra. Natutunghayan po ng ating kura paroko at ng ating kagalang-galang ng Arsobispo at ng ating pong hermano at hermana ng 2026 dahil sila po ang kasama pong magpapagawa po ng bahay. Tinatawagan ko po ang bagong hermano at hermana natin, Dr. Elsa at Dr. Alfred Manarang.
Palakpakan po natin ang ating bagong beneficiaryo ng ating pasilong ni Nuestra, sina Ginoo at Ginang Luya Monica Macapagal mula po sa Barangay Dulong Ilog. Gagampanan po natin ngayon ang pag-aalay.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya, karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ang maraming lumikha, inaakay namin sa iyo ang mga handog na ito, iniaalay namin sa iyo ang mga handog na ito bilang pagtanaw ng utang na loob ngayong aming pinagdiriwang ang pagunita sa ina ng iyong anak. Marapatin mong maganap ang pagpapalitan ng iyong kaloob at ang aming handog upang makapakinabang kami sa iyong ibayong pagtubos sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ginugunita namin ang kapistahan na mahal na ina ng Diyos, ang Birhen Maria. Bukod mong pinagpala ang sa babaeng lahat, ang mahal na Birheng totoong mapalad, na iyong piniling maging ina ng iyong anak. Nung isugo mo siya bilang isang Mesiyas, sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang Birhen Maria ay naging ina niyang tunay ng iyong anak na kanyang isinilang bilang liwanag nitong sanlibutan. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo, na wala humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Maraming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng Espiritu, ganoon banal namang kaloob na ito upang panasabi maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yon. Iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Ganyan naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin.
Ipagbigay natin ngayon ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-aalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaysa ni Leon na aming Santo Papa at ni Florentino na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagindapatan kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ni San Jose, ang kanyang kalinis-linisang esposo, kaisa ng mga apostol, ni San Pedro Nolasco, San Raimundo de Peñafort, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangan mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ngayon ng lakas loob. Ang ngalan mo,
Hinihiling namin kami dyan sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Heso Kristo. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tukayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi sanang sumaiyong lahat. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa bawat isa. Kapayapaan po sa inyo lahat. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Yesu Kristo, ang kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Magsitayo po ang lahat. Ama naming mapagmahal, kami nagsalo-salo sa banal na pagkikinabang ay nakikiusap na pakundangan sa pagunita namin sa mahal na Birheng Maria. Barapatin mong kami makadulog sa iyong sa iyong piging sa kalangitan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat para sa pagpapakilala at pagtatalaga ng mga kasapi at pamunuan ng Hermanidad para sa kapistahan ngayong taon. Tinatawagan si Sister Cynthia Sagum upang tawagin ang Hermanidad 2026. Muli, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Ikinalulugod po naming ipakilala ang bagong Hermanidad 2026. Unahin po natin ang mga miyembro ng Hermanidad, Brother Peter Buko at Ginang Belinda Buko. Punta po tayo sa harap. Ginoong Russell Abrenica at Ginang Marites Abrenica. Ginoong Joseph de Guzman at Ginang Net de Guzman. Ginoong Nestor Buko at Ginang Loida Buko. Ginang Cecilia Lukto. Ginang Elisa Manalastas. Ginang Emelita Lontok. Ginoo at Ginang Severino at Norin Sagum. Asuncion Navarro, Ginoo at Ginang Lorenzo at Maricel Santos, Ginang Melody Hoson, Ginoo at Ginang Mariel at Pritzi Macapia, Ginang Divina de la Peña, Binibining Kayla Ruiza Aquino, Ginoo at Ginang Ricardo at Lualhati Guevara, Ginoo at Ginang Albino at Lourdes Mariano. Ngayon po, malugod naman naming ipinakikilala ang ating Vice Hermano, Architect Rene S. Cuerpo at Ginang Jean M. Cuerpo. Kasama po ang Vice Hermana, Ginang Emelinda Maglangke at Ginoong Jo Marie Ciudad. At para po sa taong 2026, ang ating pong Hermana Mayor, Doktora Elsa Parayaw Corpus at Ginoong Aldwin Corpus. Palakpakan po natin sila. At ang ating pong Hermano Mayor 2026, Dr. Alfredo Manarang at Honorable Mayor Dr. Ana Florence Manarang. Tinatawagan po namin harap po tayo sa altar. Mga kapatid, ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyong bukas na puso at palad upang pamunuan ang darating na kapistahan ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Ang ating mahal na ina.
Kayo, 10 ng mga namumuno sa parokyang ito, ay gabayan nawa ng Panginoon sa inyong mabubuting hangarin. Amang makapangyarihan, pinili mo kami bilang iyong mahal na sambayanan at pinagkaisa mo kaming bilang isang parokya. Ikasiya mo nawa ang aming pagsamba sa salita at sa gawa upang magkaroong kahulugan at kaganapan ang bawat naming gawain. Igawat mo nawa ang iyong pagpapala sa kapistahan sa kapistahang Hermanidad ngayong taong 2026. Kasama ng kani-kanilang mga pamilya at mahal sa buhay upang mapamunuan nila ng matiwasay ang darating na kapistahan na mahal na Nuestra Señora de la Merced ng may husay, pagkakaisa, pagmamalasakit, at pagbabahaginan. Lukuban mo sila ng iyong espiritu upang ang bawat balakin at gawain nila ay lalong magpatingkad sa iyong kabanal-banalang pangalan. Ikaw na nabubuhay at nagahari kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ipapasa po ngayon ang mga vara alta bilang sagisag ng paglilipat ng tungkulin para sa darating na kapistahan. Manatili po muna tayong nakaupo. Ngayon po ay pakinggan natin ang mga mensahe ng pasasalamat. Tinatawagan po ngayon sina Hermano Mayor Dr. Alfredo Manarang at Hermana Mayor Elsa Parayaw Corpus para sa kanilang mensahe ng pagtanggap at pasasalamat. Pakinggan po natin ngayon ang kanilang mga mensahe. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Sa atin pong lubhang kagalang-galang na Arsobispo Florentino Lavarias,
sa atin pong mga bisitang pari, sa ating kura paroko. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pagtitiwala sa akin para maging hermana sa darating na kafiestahan ng ating mahal na patrona, Nuestra Señora de la Merced. Sabi nga po sa winning answer ni Pia Wurschbach, to be a Miss Universe is both an honor and a responsibility. Ngayon ko lang po nalaman na ang pagiging hermana po at member ng Hermanidad ay parang Miss Universe din po pala. It is both an honor and responsibility. Ang pagiging hermana or hermanidad po ay isang responsibilidad. Higit po sa pagiging responsibilidad, ang responsibilidad po namin ay pangunahan ng ating parokya para sa pamumuno sa darating na kapiyastahan. Higit po sana sa lahat, ang makita po ninyo ay hindi lang po ang mga proyektong aming maipapagawa, kundi higit po sa lahat, sana po sa taong ito ay mas maramdaman po natin ang pagmamahal at awa ng Diyos na higit na mahalaga. Sa tulong po ng ating mahal na ina, ang Nuestra Señora de la Merced, nawa po sa taong ito ay mas lalo pang mapalalim ang ating pananampalataya. Nais ko pong pasalamatan sa araw na ito ang aking mga magulang, nanay, tatay. Salamat po sa paggabay at pag-akay sa amin na inyong mga anak patungo sa buhay na paglilingkod sa Diyos. Sa akin pong asawa at anak, ganon din sa aking mga kapatid, na lagi pong nakasuporta sa aking paglilingkod. Sa akin pong katuwang ngayong taong ito, kay Dr. Manarang, at sa buong samahan ng Hermanidad 2026. Maraming salamat po sa pagtugon sa tawag po ng ating simbahan. At higit sa lahat po, ang mga miyembro na hindi po naka-Filipiniana ngayon, kayo po iyon, ang aming mga kaparokya. Hindi po namin magagawa ang anumang proyekto dito sa simbahan kung hindi po dahil sa tulong ninyo. Muli po, hanggang doon na lang po, hinihingi ko po ang inyong buong pusong suporta para po sa darating na kafiestahan at sa buong taon ng aming pamumuno. Muli po, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang gabi. Viva Nuestra! Apong Dong, Ganang, Labarias, Among Pau, mga bisitang pari ngayong gabi, mga bumubuo ng Hermanidad, mga past and present Hermano Mayors, mga kaparokya, mga bumubuo ng Hermanidad ng 2026, magandang gabi po sa inyong lahat. Una sa lahat, nais kong magpasalamat sa Diyos at sa aking mga kasamahan na nagtiwala at nagbigay ng pagkakataong magsilbi bilang inyong Hermano Mayor para sa kapistahan ng Nuestra. Sa totoo lang po, noong una ay nagkaroon ako ng alinlangan kung kakayanin ko ba ang tungkuling ito bilang isang doktor kasi, katulad ni Dr. Teta, ay may malaki kaming responsibilidad sa aming propesyon na humihingi ng oras at atensyon. Paano mo nga namang iiwanan ng isang pasyenteng nagle-labor o paano nga namang iwanan ng isang taong nag-aagaw buhay? Sabi nga ni Apong Labarias, hayaan natin na ang biyaya ay dumaloy sa pamagitan ng aming mga propesyon. Sa madaling salita, tanggap namin ni Dr. Teta na hindi namin hawak ang bit. Ngunit napaisip ako at napagtanto ko, sino ba ako para tumalikod sa isang pagkakataong maglingkod sa Diyos
na siya ang tunay na may hawak ng bit. Sa gitna ng pag-aalinlangan ay pinanghawakan ko ang pangako ng Diyos. Isaiah 41 at Isaiah chapter 41 verse 10. Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Isang pinanghawakan ko rin po ito nung panahon na ako'y tumugon sa isang pandemya. Kaya buong pagpakumbaba ko pong tinatanggap ang aking tungkulin maging inyong hermano mayor. Hindi dahil sigurado akong kaya ko, kundi dahil sigurado akong kasama natin ng Diyos at siyempre kasama ko kayong lahat. Ngayon pa lamang ay pinaabot ko na ang taus-puso kong pasasalamat sa bumubuo ng hermanidad. Mga Paris Pastoral Council, Paris Finance Council, mga kabataan, mga religious organizations at barangay officials. Siyempre gusto ko rin pong pasalamatan ng aking pamilya, kay Dr. Apple, sabi nga ng anak ko, ito siya yung legit na mayor, at kay Mami, who came all the way from Zamboanga para samahan ako. At sa huli, sa bawat bintig ng ating puso, naway marinig at maramdaman ang paalala ng langit na kasama natin ng Diyos. At kung siya man ang may hawak ng bit, ay tiyak aabot tayo sa tamang tugtugin ng kanyang biyaya. Maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat. Viva Nuestra! Maraming salamat po, Hermano Dr. Alfred Manarang at Hermana Dr. Elsa Corpus. Ngayon naman po ay ating pakinggan ang mensahe mula sa ating kura paroko, Reverendo Padre John Paul P. Cabrera. Magandang gabi po sa inyong lahat. Unang-una ako po'y nagpapasalamat sa Diyos dahil pinagkalooban niya tayo ng pagkakataon para ipagdiwang ang Piyestang Aparisyon ngayong taon. Palakpakan po natin ang Panginoon. Pangalawa po, ako'y nagpapasalamat sa ating obispo, ang tatay natin sa pananampalataya sa Archdiocese of San Fernando. Kahit po busy siya, lagi po niyang pinagbibigyan ng ating parokya. Palakpakan po natin si Bishop. Maraming salamat po. At sa mga kapatid na pari, palakpakan din po natin sila. At lubos din po ako nagpapasalamat sa Hermanidad 2025 na pinangunahan nila Sister Nori Orandain, Brother Ariel Orandain, at Brother Tony Ignacio at Sister Evelyn Ignacio at ng kanilang kasama. Hermanidad 2025, maraming salamat po sa inyo. Palakpakan po natin sila. At masaya ko pong tinatanggap ang Hermana 2026 na pinangungunahan nila Dr. Alfredo Manarang at Mayora Dr. Ana Florence Manarang, Dr. Elsa Corpus at Brother Aldwin Corpus at ng kanilang kasama. Palakpakan po natin sila. Kung nakayanan ng last year, mas makakayanan this year. At syempre, kung ang hermanidad lang, hindi nila kaya. Kung ako lang, hindi ko kaya. Kailangan namin ng suporta ng bawat isa. Palakpakan po natin sila. At sana po, sa patuloy nating pagdedebosyon sa Nuestra Señora de la Merced, mas mapalapit po tayo sa Panginoon. Sana patuloy po tayong gawing sisidlan ng Panginoon nang sa ganon ng kanyang awa, pagmamahal ay maipahayag natin sa ating kapwa. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Palakpakan po natin ang Nuestra Señora de la Merced. Magsitayo po So ang bago lahat. po yung blessing, upo muna kayo. Una, congratulations po no, sa pangunguna nung previous na mahala sa ating kapistahan. At I hope and pray yung pong bago, kayo rin sa inyong pangunguna, ay magkaroon lalo ng ating malalim na pagkilala sa biyaya na pinagkakalob ng Diyos sa atin sa pamagitan ng Nuestra. Napag-isip-isip ko po kanina habang ako'y nagninilay yung Nuestra Señora de la Merced
yung kanyang ninanais ay patuloy na pagdaloy ng awa ng Diyos. Di po ba? At alam ko, isa sa ginagawa ng parokya ay pumupunta sa mga nasa bilangguan. Gusto ko pong bigyan nyo ng tuon, sama-samang magnilay kayo. Baka maganda rin siguro, tingnan nyo sa parokya yung mayroong kakayahan na maging kasangkapan ng awa. Para bang dito sa parokya, meron ding ministry of mercy. Alam naman natin, hindi naman tayo perfect. Kaya kung minsan merong hindi pagkakaintindihan, kung minsan merong awayan. Kung meron tayong ministry of mercy, siguro pwede nating maging kasangkapan yan upang lapitan yung mga tao na nagkakaroon ng karanasan ng hidwaan. Yung karanasan na nahihirapang magbigay, magpahiwatig ng awa sa pamilya, sa kapitbahay. Kaya siguro, Among Pau, sama-sama niyong pagnilayan yon sa ating parokya, baka mayroong binayaang mga tao ang Espiritu Santo na sila ay kasangkapan ng patuloy na pag-agos ng awa ng Diyos. Ano po? Kaya dito sa parokya, mayroong isang natatangi na sigurong magkaroon ng Ministry of Mercy. No? Ministry of Mercy. Para kay ko, yun ay isang ikasisiya ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Sa muli po, maraming salamat. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mangyari iyuko ang inyong mga ulo at hilingin natin ang pagbabasbas ng Panginoon. Pagpalain nawa kayo ng Diyos na sa pagsilang anak niya mula sa mahal na Birhen ay naghatid sa daigdig ng katubusang walang hanggan. Amen. Pasiglahin nawa kayo sa malasakit ng mahal na Birhen na siyang nagbigay sa inyo ng tagapaghatid ng buhay na walang hanggan. Amen. Puspusin nawa ng kagalakan ng Espiritu Santo ang mga nagdiriwang ng piyesang aparisyon ng Nuestra Señora de la Merced upang sa ganitong diwa kayo sumapit sa kalangitan na siyang tahanan ng tanan magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Umayo na kayo ngayon sa kapayapaan. Salamat sa Diyos. Susunod po, pagkatapos ng ating picture taking, ay ang Mercedarian Procession at simula ng Cruzada de la Merced. Makiisa po tayong lahat sa gaganaping prosesyon. Salamat po.
Merced! Viva Santo Cristo Redentor!